Kanina, attorney, nakita na natin na nagpapaliwanag si Senador Pacman, sinasabi niya na para ang hirap din naman kung gusto daw talaga siyang lapitan ng mga kababayan natin, ay ganun po talaga. Pero I'm sure pinag-uusapan na rin po ninyo bilang team, kung papaano nga ba ninyo gagawin sa mga susunod na pagkakataon yung pag-control po dun sa crowd para maging safe din, hindi lang para sa mga nandoon sa lugar, kundi para sa inyo na Team Pacquiao. Yes. Rest assured, Jovi, talagang sinusunod ang health protocols every time bibisita si Senator Manny. Pero sabi ko nga ang mas malalim sigurong tingnan natin, bakit ang mga tao nagbubuwis ng kanilang buhay para pumunta sa gathering, para pumunta kay Senator Manny. Ang mensahe nito, ang tao nagugutom. Ang tao uhaw na uhaw din sa pag-asa. So yun nga, sabi ni Senator Manny, hindi ko pwedeng talikuran yung pangangailangan ng tao habang ang iba, siguro kasi sanay tayo nalalapastangan tayo ng gobyerno. Ang hirap maniwala na merong bumababa sa tao at likas na gustong tumulong. Tumulong sa taong bayan dahil sabi niya galing siya sa hirap Ayaw niya mangyari sa kanila yan. So Joby, ino-observe natin ang health protocols. Pero sabi ko nga, ang dapat tingnan ng gobyerno, ang dapat tingnan ng DILG, bakit ang mga tao nagbubuwis ng buhay? Dahil nagugutom, yun ang dapat tugunan. Kasi dahil nga election season, so medyo may political mudslinging. Nakakalimutan po natin ang tunay na kailangan ng tao, which is si Senator Manny, bumababa mismo sa mga taong bayan at tumutulong. At since 2002, Joby, ginagawa na niya yan. Boksingero pa lang siya niyan. Regardless kung may election o walang election, talagang sabi niya, tumutulong siya, nagbibigay siya ng ayuda sa mga tao. Pero Attorney Ricky, sinabi rin sa programa natin mismo, sinabi ng COMELEC ni Director James Jimenez na hindi nila hahabulin yung magbibigay ng ayuda sa ngayon. Pero pagka official campaign period daw, ay kailangan na nilang questionin yon. Pero sinabi naman ni Pacman na pagdating ng official talagang kailangan itigil na nila yon. Alam mo, Joby, si Senator Manny observes the rule of law. Naniniwala siya sa batas at susunod naman siya sa batas. Pero tulad nga rin ng nasabi ni COMELEC spokesperson James Jimenez, talaga mismo Korte Suprema na ang nagsabi, a candidate only becomes a candidate during the campaign period which starts on February 8. But in the meantime, habang ang tao ay humihiyaw at umiiyak ng tulong, ay patuloy na tutulong si Senator Manny. Malinaw. Pero, attorney, I understand. Malinaw naman po na for now, walang violation dahil hindi pa naman talaga start ng campaign period. So, wala siyang legal issues. Pero yung pong moral issues, what do you think of that, attorney? Kasi syempre, yung iba may interpret this as, kahit na sabihin natin na allowed pa siya by law, pero hindi ba siya parang synonymous sa vote buying considering na si Senator Pacman nakikita na mimigay ng 1,000 pesos sa mga supporters. Okay. Ano po ang tingin niyo doon? Alam mo, Marisol, may kasabihan, no good deed goes unpunished. Palibasa, nandito po tayo sa mundo na maraming masamang elemento na paminsan mahirap isipin na meron talagang tao na may magandang kalooban or there are a few good men. Vote buying is defined under the Omnibus Election Code as offering, giving, promising money or monetary value for the support of a candidate or against a candidate. Wala pong hinihinging kapalit si Senator Manny. Tumutulong po siya. At syempre, hindi maiiwasan na may mga suspitsyoso o bibigyan ng kulay yan. Subalit, you cannot keep a good man down. A good man will stand up for what is right. And that is what he is doing. May panawagan ng tao, sabi niya nadudurog ang puso niya na nakikita nagugutom ang tao. Hindi po niya titigilan yon. Attorney, balikan ko lang po yung issue kanina tungkol po dun sa protocols. Nabanggit po ninyo na sinisikap naman na hopefully wala namang naging violation doon sa health protocols. Pero ano po yung plano ninyo na gawin ng kampo just so ma-avoid din na maulit yung mga kakulangan sa social distancing, especially now? Attorney, sinabi po ni DILG Yusek Dino na maglalatag na daw silang guidelines, papadisqualify daw kapag may lumabag sa protocols. With all due respect to DILG, they cannot legislate. So if the law says otherwise and the Supreme Court has upheld the law, they cannot make regulations which goes beyond the scope of the law. Ito po ay isang very basic rule natin sa Constitution. So they cannot legislate. And second,
patuloy na rin naman talaga ang pag-enforce ng health protocols ni Senator Manny Pacquiao. So rest assured po, wag po mabahala ang publiko dahil talagang ang pangangailangan po ng tao ang una sa kanyang isipan.